Hey, what's up guys? So today I'm wanna luto my favorite food or ulam. Char. Tayo sa kamote. Kukunin nyo lang yung mga ganito. Fresh na fresh to kasi kukuha kapag kami luluto dito ng ulam or sinabon, kukunin pa namin sa puno at saka fresh na fresh kasi talaga siya yung alam mo na. To do is pakuloyin yung tubig so kumulo na, then ilulunod mo na to, yan, then so yan na kumuha ka, then galawin mo yan. So yan, luto na siya. So update ko lang kayo, wait lang. So ayan, nakuha ko na. Then ngayon yung favorite ko namang toyo, okay, mamaya ka lang ubos ko sa. So hintayin lang natin mawala yung tubig, pero lagyan na natin ng oil. So yan na yung tuyo natin. Wait na, ilalagay natin yung tuyo. Dapat dahan-dahan lang para dito yung yan. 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 So, ayan na siya. Teka lang. Ayan. Ayan na siya. So, babalik ta rin na natin. Oh, yan. So, luto na siya. Pwede natin kunin. Diba, ang dali, mga 5 minutes, luto na siya. So, yan. Kunin na natin siya. Diyan ilalagay. Then, so, yan yung natin. Then, ito, dito na natin lalagay.